Hi, good day po. Welcome to my channel, Janeline Sarino. Gagawa po tayo ng carrot cake. Bali, maghanda lang po tayo ng mixing bowl at scepter at ilagay po yung ating all-purpose flour. 2 cups po ng all-purpose flour. At isip po natin ito. Ilagay ang 1 and 1/2 teaspoon of baking powder, 1 and 1/2 teaspoon of baking soda, at isip po ito. Yung buo-buo po na natira ay tatapon po natin ito. At haluin at maghanda tayo ng isa pang mixing bowl at ilagay po yung oil at saka yung evaporated milk. Ilagay ang brown sugar at haluin ito hanggang sa matunaw o will combine po yung mixture. Bago pa lang kayo sa channel na ito, please don't forget to like, comment, share, and subscribe at hit nyo na rin ang notification bell sa baba para maging updated na kayo sa susunod ko pang mga video. Kapag ready na po ito, yung ating dried ingredients ay lagyan ng grated carrots. Bali 2 cups po ng grated carrots at haluin natin ito. Maglagay din tayo ng 1 cup of raisins. Haluin din natin ito hanggang sa will combine po yung ating ingredients. Ibuhos na po natin yung ating wheat ingredients. Haluin po natin ito hanggang sa will combine po yung ingredients natin at wala na po tayong all-purpose flour na makikita. O wala na tayong buo-buo pa na all-purpose flour na makikita po. Maglagay din tayo ng itlog. Bali 3 eggs po ang ilalagay natin. At haluin natin ito hanggang sa will combine po yung ating ingredients. Continuous lang po sa paghalo nito. Ihanda
na po natin ang ating molder at i-brush lang po ng oil sa gilid at sa dulo or sa gitna ng oil o di kaya butter. At lagyan ng parchment paper. Bali 9x3 po ang gamit ko na molder. Ibuhos na po natin yung ating mixture. Tap po natin ito ng 3 o 4 na beses para wala po tayong bubbles na makikita sa ating magiging cake. Bali maghanda tayo ng frying pan, painitin ito o i-preheat po ito ng mga 10 minutes at ilagay po yung cooling rack sa gitna nito. Bali preheat po natin ito ng 10 minutes. Kaway-kaway dyan sa walang oven. Pwede na po tayo makagawa ng cake kahit wala po tayong oven. Gamit lang po yung frying pan o gamit lang po yung kawali. Pwede nyo pong gamitin. Eto, tapos na po yung 10 minutes na preheat natin. Ilagay na po natin yung ating magiging cake. At lutuin lang po natin ito ng mga 45 minutes o hanggang 1 hour. O kapag nakapag-toothpick tayo na malinis po yung kinalabasan po. Shout out po sa mga subscriber ko na si Angeli Uson, Cecil Agonot, Grace Falcon, Ria Ding Medina, Yasser Sultan, Eric James Ibanez, Zenet Ibanez, Luxan Bosain, Jopel Bosain, Jane Rosuico, at sa kanyang kapatid na si Toto Suico, kay Arpat Saibin at saka Rian Malait. Salamat guys sa pag-subscribe. Salamat din kay Chichi Malait, Carl Bahala. Salamat sa pag-subscribe po ninyo. Salamat din sa pag-subscribe ni Anami Choi, Jacqueline Santo, and Andy Choi.
Ito, i-check na natin kung okay na ito. Malinis na po yung ating toothpick. It means handa na po natin itong ihain. At palamigin po natin ito ng mga 30 minutes. Ilagay lang po sa cooling rack. Ito, malamig na po ito. Lipat na po natin ang plate. Tanggalin na po natin yung parchment paper at maglagay din tayo ng isang plate. Kung bago pa lang kayo sa channel na ito, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin ang notification bell sa baba para maging updated na kayo sa susunod ko pang mga video. Ito na po yung ating carrot cake. Tikman po natin ito. Masarap to guys. Nakadalawang tikim po ako nito. Pwede nyo na pong gawin